I will be scrolling diri sa to ang group and then mangita ko og ang ako ang i-nominate. Hopefully by this ma-encourage na mo nga if you see a good picture nga na-post sa group, mag-nominate sad mo. Mangita po ko og himuong sample sa ato ang next content kay nako naisip. Hi photographers, this is your Captain and you are watching Phonetographers YouTube channel. For today, ang atawang himuon is magbalik na tayo upload sa group. After the quarantine, medyo light naman ang situation tayo. So, we're going to our normal activities na po. Hopefully, na 100% maka-back-then pininayan natin. So, last time, nag-survey ko sa tuang group asking everyone kung unsa tong pinaka na-miss ninyo. Kahit tulo nag-ingon nga gimingaw sila photoshoot na ay 17. Nag-ingon nga gimingaw sila sa atong workshops dito sa ato ang bago na office. Unta, hopefully makabalik dito soon. Then 21 ang nag-ingon og photo walk. Yes, yung da kayo photo walk. Ang banding, di ba? And then 45 ang nag-ingon og standout photos. So, actually, di ba, nagsabot na nga ang standout photos must be nominated from the members para naatay interaction. Kaso, gamay raman gud kaayo ang actually duha na yata ang nag-nominate and then dugay na pud kaayo to. Ang, okay, makita man ako dire. Ang, let's see, nominees. This is a post from Nico Rubio on March 1, nominated by Cedric, and then I have also here a post from February 19 kang Sir Ryan ang, and this was nominated by Excel. So medyo bigay na dun siya, and then since then, ay nagdumatog balik. So, ang mahimo karon is that I will be scrolling diri sa to ang group and then mangita ko og ang ako ang i-nominate. So, once mag-nominate ka, first, you should say nga, I nominate this photo as standout photo and then state your reason. Okay? So, since live niya ko ningga ginahimo karon, dili na nako siya sulatan og rason kay ako niyatag mismo diri karon. So, hopefully by this ma-encourage na mo nga if you see a good picture nga na-post sa group, mag-nominate sa mo. And then also one thing is mangita po ko og himuong sample sa ato ang next content kay nako naisip and nako na-observe pod sa mga na-post sa group nga medyo naay mga basic editing nga most of the members makalimot sila, which affect dako kayo siya apekto jud sa picture. So mo na to ang next content. So I will try to get some examples na post diri sa group and then you can try to guess kung unsa man to basing sa ako ang mga makuha. Okay? Okay. First we have here a post from Z Garcia. Location ani is Taiwan. Okay. Again, guys, if ever man mag-post mo o picture nga ang location is gikan sa outside of the country, ayaw gid mo kalimot og butang og global dabuan nyo. Ano po, nag-chat na ko din ay nag-comment na ko. Ha? Kaya isa na sa ito ang mga rules nga. Ba't niya alam mo gudang uban? Kanang Davao phone photography na ang location kay laing lugar. So para di sila malibog, kano tong hashtag o global dabuan nyo. Ano na siya.
So, again, for this one, ako anong nipod ni siyang i-nominate as Congratulations! Standout Photo. Ako siyang i-nominate kay. Okay, so, here's my reason. Ang iyang subject, the main subject is kanina as a foreground. Dili. Ang nakanais aning composition niya is naa siya tulo ka subject, tulo ka elements like kaning windmill sa likod, kaning stage na babae, and then kaning bulak. If you have noticed, kung sa tunga ka magtanaw, ang direction nga padulong is ginahatod ka diri padulong sa bulak. Kaya ang babae nagtanaw man sa bulak. So it's really a good composition. Maong ako siyang i-nominate. So congratulations G. Garcia. I am just nominated dito. Okay. Kanipod kang Ralph Lawrence Kaputulan from Luok, Mandawi. Tama ba yung genre? Kasi yung genre niya. Landscape. Kani animals. Okay. So, kanipod, I will also nominate this as standout photo. Ano? Kaya ang foreground, nice yung foreground. Though, hugaw, dili kayo limpyo ang pagka-blur sa subject sa background. Nice kaya ang bird is na-frame siya dili. Na-frame siya tarong. So I would nominate this as standout photo. Oops, nakalimot ko edit. So when you nominate, i-try ninyo ang edit post topic kung members mo, kung mahimo ninyo ni para dali ra siya ma-bookmark. Photo namin. Okay. So na makita niyo mo siya duli. Saba sa iring. Oy! Shh! A few moments later. Okay, next. Kang jut-jut na sad, akasya. Okay. Okay, actually, pwede siyang ma-stand out. Congratulations! Pwede po siyang example sa graphics content. So, I will nominate this. Ay, naman ko yun. Oh, nada siya na caption dati. Let me check. Oh, kuha na niya. Okay, very good. So, ako na siyang i-nominate as standout photo. Ano? Kay, if you look into this sign, 1, 2, 3. So, naa siya kanang odd numbers na composition sa iyang picture. It's also great. And then, at the same time, pwede siya nga mahimong sample sa ito ang next content, YouTube content. Okay, kaning picture ni Lax Axerus. Okay. Pwede po siya. Okay, let's save this for our next YouTube content. Okay. Guys, mag-comment ko aning kang Dion Malimbag na picture ha. Sa food photography mong good, it would really be great or unadvisable and murag standard yun siya nga. Dapat kung mag-picture mo food, presentable siya o ginlo. Kay kung presentable o ginlo siya, lami siya tan-aon. At pag ingunan ni kalat kaayo murag isod kaayo siya tan-aw ay kanang sabak ang iro. Ayan siya sa iro. So,
So, lisod ka ng laing kalat pag ayaw, iwasan ninyo. Iwasan ninyo nga magkalat ang food na picture ninyo para nindot siya tanawon. Okay? Love Anna. Okay. Kanang picture ni Love Anna. Okay. So, I will also nominate Congratulations! our standout photo. Ano? Nakuha niya ang emotion sa timing kayo, hindi guys kayo. This is a picture that you can feel. That would be it. Yeah, nice kayo. Another one from Jut. Actually, ang kanisang composition ni Jut. Ang leading lines good, ganaan na dito. Going there. So it's a good composition sad. Ito sa leading lines. Pero mas better na ko itong iyahang kuan, itong 3 ang composition at number. Kani kasi Ryan ang pwede na ito niya siya gihapon gamit as reference for our next YouTube content. Wow! Congratulations! If you want to guess, you can check the bookmark or ang tag. Kung unsay na is ato 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nice word. Okay. Okay, kaning picture ni Sir Ryan, ako po siya inominate for Standout Photos. Congratulations! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Yung concept code is na ako siya add numbers kasi ang subject kaning post-take. And then nice po ang rising sun, ang reflection. So, nominate na to na siya. Let's in the post topic. Okay, dara. So, on June 5, nag-ask ko kung unsa ang inyo nakita aning picture ni Jay. Ako, nakalitan ko pagkita ani. Kay mura siya. Sa kuha ha, dili siya golden hour ang effect sa kuha. Mura siya og abstract. Kay ngano, mura siya legs nga nag-open. Mao ni ang center sa legs. Mao ni ang legs. Mao ni diha. Mao na dito. Mana dire. So di ba? Mura siya siguro epekto na sa quarantine pero yun na akong tanaw. Mura siya legs opening. Paano dito na dire ito nga. Di ba? So nice kayo siya. Of course, I will nominate this. Standout photo kong Wow! Standout photo kay Congratulations! na siya yung effect sa kuha. So, it would be nice nga kanang ang makakuha gud siya kuan another interpretation sa inyong audience. It means nga nindot mo picture. It would be one of the validations. Here. Nice no? From Fitzgerald Kerwin Rimonde. Golden Hour sa Digos. Nice. Oh. Okay. Let's nominate this. Nice. Congratulations! So that would be my reason. And then I will also I bet mura siya yeah. Pwede ni siya sa to ang YouTube content. Actually di magud pwede nga duha. So hindi pa so. Kaya ako magtiman ang to mga nice standout photo nominate. Yeah. Pero isa po ni sa ito ang mga gamitin for us our YouTube reference at our next content. Silhouette, golden hour. Basta mga golden hour siya so nice. Nice mo siya silhouette subject niya. So, in a minute. Wow!
congratulations! Ano ba? Nag-comment kayo sa VR ang Phonetographers and Gender. Okay guys, if ever man maglibog mo o sa mga genre kay most of the time ang good sa mga admins kami, gina-delete na mo na, di ba? Mo request mo, mo post mo, gina-delete na mo na pag wrong ang kuan ang genre. So, I will nominate this picture from Nico. Congratulations! Ano? Clear, crisp, kaayo ang iyahang details ang picture nindot. Visually entertaining. Yep. Nice and set. Ginahan ko sa details. Okay. I will nominate this picture as Standout Photos. I will nominate this picture as Standout Photo kay nice ang sunrise, ang details sa dahon. Visually appealing siya. Congratulations! Okay. From Joey Junsei, ginapatawag king. Ay, basa sa apelido. Okay. So, this picture qualifies for our next YouTube content. Another picture from Jet. Diba? Yung isa na sa mga gahog tayo, diba? Kanyo, ay, that's from Vorge Yahia landscape. So, kani siya composition ginatawag ani is framing. So, naa siya sa ang subject niya is nasa to nga sa kahoy. So, isulod siya dito, so that's framing. Okay, so another picture from Aja. Okay, so it is also a good example for our next YouTube content. Picture from from Lloyd. A picture from Lloyd. This also qualifies for Congratulations! Kani si Sir Bon Eric Baro. Nice mo. Gahi kay ni Do. Shout out kay Sir Eric Bon. Kasi gahi mo siya. Kauban ni sila ni Sir Miguel. So, isa sa mga nindot kayo mga capture mga street photographers. Okay. Wildlife. Okay. Kanina is nga picture ba? Complete location please. Page ba? Okay. Okay, let's examine Standout Photo. Wow! Congratulations! So, ano mo for this Standout Photo wipe? Kay in action, nakuha niya ang emotion sa tuko if tuko man yata ni, di ba? Okay. And then, klaro, if tayo picture. Hopefully, kanang sa phone yun nagikuha kay, di ba nice kaayo, klaro kaayo. So, we trust you guys. We give you our full trust nga kanang phone sa gid gamit ninyo sa inyong mga gina-post diri. So, it's either you break that trust o milabot. Basta, we trust you. Kamu ni bahay. So, sa namin ni sila photography kurata. Minimalist. Mura siya planet. Okay, let's
I nominate this as Standout Photo. Congratulations! Minimal. Ang subject ragyod, muna siyang planet. Next. Muna siguro ito. Nakakay ba? Okay. So, mausap na. Okay. So, guys. Ay, napaday, oh. Pipili ko, be. Kani. Or, kani. Kani siya, naa siya human element. Kani wala. But, I will go for Jen. Wow! Congratulations! Kaya nice ang detail sa kani kung sa boot, kaya siya ang bulak. Ma-feel mo siya ba relaxing ang labi. Kaya nice sa sunset ba niya kung sunrise o sunrise na siya. So, nice food ang toning sa picture. So, Lightroom. Okay, nice. Wish ko din ang next one na ito. Isa lang yung guys. But then this one is nominated. Nice ang composition. Ang leading lines, klaro kaayo asa. Also, attractive din sa if ever man mag-inani ganyan mo concept guys. Kanang nice kung naka-red ang subject. Ngun pa ni Sir ni Ma'am Levi sa una. Red jud ang sinina ang nice kaayo, attractive kaayo. Labi lagi isa ra siya mo pop up jud siya ba. Congratulations! Nice. Oh. Ito po nyo daghan dyan yung naisip ko. Wow! Okay, Congratulations! Why? Because of the scenery. Nice siya. Ang yellow na contrast ng color. Mas colorful sa taas, balance. Ma-feel nyo ang picture nice kaayo. Okay. I think that would be it. Let's go back sa group. Okay guys, kung makita ninyo, nag-scroll ninyo na ay mga popular post topics. I-click lang ng Standout Photo nominee, makita ninyo tanan ang mga ginominate na ako as standout. Ginominate na ako ang standout, makita ninyo dire. Balikan na ako ni sila for editing sa cards nila. And then, save for YouTube content. Kung nag-wonder mo sa ang next YouTube content, you can try to guess. Check on the photos right here unsa ilang mga common denominators. Unsay naaaning mga pictures. Try to guess our next YouTube content. Okay? So, here are our examples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay. So we have 17 Congratulations! future examples sa ang next YouTube content. Photos from Maymay, kang Sebi, kang Lax, Azerus, kang Jutjut, another one from Jutjut, kay Ryan, kang Aja, kang Z, kang Sir Irvin, another one from Z, kang Lex, kang Cynthia, kang Dion, kang Dave, kang Joey Jonsei, kang Aja again, kang Lloyd. Okay. So, you can try to guess what would be our next YouTube content by
checking on these photos, try to check on sa mga common denominators nila. Ang clue is basic editing nga usahay malimtan nato or mostly jud malimtan nato nga dako kayog impact sa picture. And then congratulations to our Standout Photos nominees. I have from Ralph, from Z, from Love Anna, kang Ryan, kang Jay, kang Sir Fitzgerald, kang Ralph, kang Lloyd, kang Jet, kang Dre, kang Poy Poy again, kang Nico, kang Louie, Lynn. We have from Mark, from Jig, and Charlene, another one from Ryan, another one from Red. Pulo na. Wow. From Nico, kang Ryan, upat di ay. Nice. So, yung muna ko ni mga cards ninyo. Don't worry. Congratulations again. So, see you guys